Yeah, came in 17. Damn. Okay guys, once again, this is Leonardo's World of Work. We have make another project. This episode is about repair of a stand fan and repaired by Mr. Say hi. Repaired by Mr. Comprendio. Dito yung cameraman, no? Ma-focus yun ba, no? The partial problem of this stand fan is damage. Capacitor, starting capacitor. Pareho ka na? Ha? Pareho lang man. Ha? Kapasitor lang siya. Dito. Pareho naman pala isa. So, kakabit natin ang capacitor na for ano lang, testing. Ang ingay ng mga engineering boys batalyon. Ang iba doon sa kabila. Pero ang pinakamaster yung kaya kasama natin. Yan. Binagkaak. Salit. So ilugtong natin ang capacitor para masubukan natin kanda rin. At makakonclude na tayo na yan ang sira.
Mura magbarko? Magbarko ba oh?